Sungit ang may saking revenge one isipan na sa nini. Kunti kipat na ina to patukiap na nini. Ina to singko te nuntang na ang jing kenton tung ko te to papasian. Zomi minang kadin nonggol na hangin kan muadami. Tuli ito pa nang maumbol sa zomi de ito pa o nang maumbol pasian kasatang malit ito pa nang makungi na lungkam na mula naun. Tuli ito pa zomi anong bol na ito pa kung som kulay ko kacin na po ito pa umun pagimpipan pwede kayo ngun hasya manungan pina ito pa nang maasya ito ka naman wazo pitan dito kong ilugi. Hipo ito pa hibunte ka po na o hangin kung mamay ito pa nang makyang panaong payahi nang mabol sa amin namte nang mabol sa amin hinte ka hinang ito pa kitsayin kanong na mabol ito pa nang mahalin na alak kitsayin ito pa hipo ito po na hangon ito pa nang maaling ito pa o kalson na ito kami nang sunod ito pagipungkan na kinal ito pa sotang na ito pa kilang na kinal ito pa kalson ko ito pa o hunte ka lang kayo ito pa tuniin nang manopya sa humpate sunga hunong sangin na ito pa nang manong kalson pitain dunia kihan dito pa may malkepyo lasta di nga isong tugay di nga isong ito pa pang kima nang manong ito pa nang mazat ito pang pitain duni ka po sa minang ihangin kami na mo ito pagkilim na kinang sa kila beren kita ang sa umitay isang ilan singam sa umitay tali beren kita ang sa umitay ito pagkipungkan ito pa nang matsuhan nung tain kinukat komen ito pa luang komen ito pa nang maading nung tain kami na mo nila sekom na tatewin kahit na diwin hipoy kayo ito pa o kahit pa atong po ito sa kila ang kipatay sa atong ito pa nang manakasyang ganun sa upintiin zesyo na din siya ro kapagpala ng drungeni nakukuha mo na sa kung kapatid o nga po o nga happy ko tayo ito pagkapastiyan o Amen.